Sir, nakuha mo na yung 5,000 pesos. Diin ka gani, sir, nagabiyahe. Granada. Barangay Granada. May food na ka, sir. Oo. Ng 2DJ. Ilan ka naka-years na nagabiyahe? Dugay na. Parang ang imo, naging niya na, pinasagot sa family mo. Oo. Ano ma'am balance sa inyo? Dabo. Lamat. Ako mabuli. Dako ang bulig. Imiyo. Sir, pa-time ka mo din nag-abot kanina, sir. Nakakauna ka mo din sa pila. 6. Kaanong pa din. Oo. Ay, una-una, siguro. Ikaw yung pinakauna, sir. Wala ka malapulian sa mga dokumento ng Why man ah. Mayara, kami na tayo first high school. Nara. Ano yung mga bata? 4. Yes, nila. Ano trabaho ni Mrs.? Wala. Amo lagi nito lang itan. Kailan po ang gina-earn mo, sir, kumpara before na malaki ang ako? Lagi na kulit mga kwarto. Sobra lang 2. 100 pesos. Subong Oo. na mga pinaka. Daw, kung isa ka, 3 man, ka 4. Ka 400. Subong, Ilan ko oras sa kanila programa? rin saga sa hapon. Granada, lagi na yung Oo. Anong mambal sa syudad? Damo ko salamat sa kwarta nga, na baton ko. Baka dahil bugas, sir. Din na sa lantar. Bakal ko buma, Aguma. gasolina. Para may pang sustener, no? Ay, mas ano, yung ngalan, sir? Anong ngalan mo, sir? Aaron, ibang tiling.